Sing banwa mapunaw na hangin nagadap yan na ikaw nang ginapamatian namun ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita ng kaya inspirasyon aksyon radyo makulog man sa gihapon padayon aksyon radyo makulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran bakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita magdala inspirasyon aksyon radyo makulog man sa gihapon padayon aksyon radyo makulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. taulog kanay sinisan ano nga kaintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalap na pagkasig pero sigurado aksyon na may galapag palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpang
nagapanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, petsa 3 na bulan sang Marso tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 3 kadlaw nga information campaign angot sa ASF ginpatigayon sa Negros Occidental. AOC kag COBAC magapatigayon sang online forum kada adlaw para sa intensified information and dissemination campaign angot sa COVID-19 vaccine. Negros Occidental Police Provincial Office nagahulat sang bakuna nga Sinovac nga makaabot sa probinsya. Mga balita naton lokal nga porsa sa kapulisan. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Si Presidente Rodrigo Duterte nga buksan kuno ang ekonomiya basta magdangat sa 20 milyones, tubtob 40 milyones ang nakastak nga bakuna batok sa COVID-19. Ginimo sang presidente ang pahayag matapos nag-abot sa pungsod nagligad nga adlaw ang bakuna nga donasyon sang pungsod China. Ginpahayag sang presidente nga hindi kinanglan nga maglabot sa 110 milyones ang bakuna. Ginpahayag sang presidente nga nagsarurot ang ekonomiya sa pungsod kabangdanan nga dapat madasig ang pagpabakuna. Dugang sang presidente, 1 milyon ka dosis ang bakuna ang ginapaabot sa karon nga bulan kag kinahanglan makahimo sang 2 milyon ka dosis para mapaidalom sa Modified General Community Quarantine ang Metro Manila. Apang kung makakuha na sang madamo nga bakuna, pagabuksan sang presidente ang tanan nga mga negosyo. Maayo ini nga balita para sa mga negosyante. Kung buksan na ang tanan nga negosyo,
makadawa-dawa na, mabatak-batak na ang ekonomiya sang pungsod. Nga halos sumarurot gid siya. Amo inang kabangdanan ko nga gapangutang kita wala kadto. Lumos sa utang ang pungsod Pilipinas bangod sining halit sang COVID-19. Kabay pa nga ang halos katunga o sobra katunga sa 110 milyones kakadamuon sang pumuluyo sa pungsod Pilipinas ang mapabakunahan. Pagkatapos mapabakunahan, ginpasalig na sang presidente, buksan ang tanan-tanan nga negosyo. Maka dawa-dawa na, makatulutindog sa liwat ang aton mga negosyo. Gamay kagdalag ko man. Puting halit mo. Damo-damo sa nagsirira. Kadamo sa lagko nga negosyo, mga hotel, restaurant, kag iban pa nga nagsiragid sa ilang negosyo. Ang iban nagpalayag temporaryo. Posible mabalik. Ang iban iya namayad na sa ilang mga empleyado. So dihamak na ang nawad-an trabaho. Bangod, naputo tikoy man ang mga negosyante. Kung magdeklarar losing ang isa ka negosyo, budlay gid. Daw wala kakwaon, pati benepisyo, pati iban pa, daw kabudlay na. Magbayad sang ila sini mga gintrabahuan ba? Tigaling hindi mo man mabasol ang negosyante. Abi kung ikaw, pero sang hotel, siging operasyon mo, sige bayad mo kuryente, sige bayad mo tubig, sige bayad mo sa mga personnel mo, wala customer. Diyan kakitas na, mas sustainer mo na, sobra sa katuig, nga wala kaya customer, sige ka lang gasto nga gasto. Of course, kung naganegosyo ka, kinanglan mo ganansya. Kung manegosyo ka nga pierde, natural untat ka sa pagnegosyo. Di ka kita na nga bayad ka lang nga bayad, wala sa gasulod nga income. Amo nang natabo, kung nga dihamak nga mga negosyo ang nagsirira. Dihamak nga mga kalingawan nga iya ini sa pumuluyo ang naguluntat. Ang aton sini mga matahom nga mga baybayon, mga kabukiran, nga masami ginabakasyonan sang aton mga kauturan ang nagsirira. Ti subong amat-amat bukas Boracay, kagiban pa. Pero wala gyapon madamo nga mga customer, kay kadamo pa sang mga pagsulundan. May ara pa mga testing, swab testing, may mga quarantine, amo ina nga bisan bukas na gapamilag-pilag paghihapon ang mga turista. Angan-angan man kabudlay. Nya masulod kami da sa pungsod Pilipinas. Mabakasyon kami sa mga matahom nyo nga lugar, Palawan, dira sa Boracay, dira sa probinsya sa Negros Occidental, Sipalay, Don Salvador, Benedicto, nga masami ginakatuan sa mga turista ang mambukal hindi man masudlan bangod dira ginabutang ang ginakwarentina. Tiga pangalagag nya do kabudlay sa mga proseso. Magsulod ka dito, imbes nga ibakasyon mo, mapakwarentina ka pa. May gani subong daw naghalog-galog na ang pila ka mga pagsulundan sa gobyerno. Yang gobyerno ginaya. Ang iya sinagnalantaw ang kaayuhan sang pumuluyo. Kag subong man, ginaproteksyonan man, santag sa kabanwa, syudad, kag probinsya, ang ila lugar. Nga hindi ka masudlan bala sa mga posibilidad na gabit-bit sining kagaw nga COVID-19. Kabasi maglapta naman, ti kundi disgrasya naman, dako naman nga problema kung lumapta ining kagaw. So kabay pa, nga kung mag-inasod-asod na, kag maurot na bakal bla, sa mga manggaran nga pungsod ang nagkalabilin na dihado kita, ang subong donasyon pala ang nagabot, ang balaklon wala pa. Sunod sa report, kulang supply. Kung may supply nga mag-abot, idiretso sa mga manggaran nga pungsod. Amo na nga gapangabay ang pungsod Pilipinas kag magagmay nga mga kapungsuran nga medyo imol iya sa World Health Organization nga baki-bakion ni hindi man pag-ibo-bo dito sa mga manggaran nga pungsod nga may ikasarang cash ibayad sa bakuna. Medyo agsik-agsikin nyo man ang pila ka mga imol nga pungsod.
katulad sa manggaran nga pungsod, nagakinahanglan man kami sang bakuna. Nagakinahanglan man kami sa pag-atipan sa ngamon pumuloyo. Kabay pa, nga maglinupad na, mag-inabot na ang milyon nga doses sang bakuna para mabuksa naman ang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na sa bilog nga Dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, Miyerkules sumungpit sa 3 na kadasig. San ulan to, Pebrero pa, karon niya, Marso na. Liwat ginapahanumdum sang Aksyon Radio Bacolod Fire Prevention Month. Hindi kakuno magampang kalayo. Kabudlay, no? Amo na ang aton paghalong kay purti kasire sang init. Kung purti kainit, ang mga dahon, ang mga ginapilak nyo nga basura, purti na, daw medyo gakalas na siya, daw bag-o nga kwartabla, purti na kamala, juta lang piskan sa baga, makarab-karab na siya. That's why, delikado. May mga kampong nga gasunog, may mga lugar kita dire sa bilog nga Pilipinas nga may sunog, bangod kadelikado. So halong ha, mga kuryente, unplug, plug, tag-iban pa halong. Ang mga nagamakot na mga bagay ipalayo. Ang mga lighter, pospro, kag-iban ipalayo sa kabataan para malikaw kita sa disgrasya, kag malikaw sa sunog. Ang panumdong iladulong gid sa inyo sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:10 na morning duwat. Aber, ang aton patrol diin kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, kamusta na ang biyahe subong sang aton mga tricycle, e-bike, tricycad, mga di pasayro nga salakyan. Kamusta mga merkado? Abierto na por sigurado. Kamustang presyo? Mayad na? Bangod maayo ang panahon. Sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod. Sid-ingon ta ang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon na Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Marutugnaw aksyon na Fred. Kahit pa paano kung batyagit ko ya tugnaw subong nga kagahon. Kanamit kung gahigda ka, kanamit. Kaya nga suksok-habol gyapon aksyon na Fred. Oo, manamit kaya maghabol sa gihapon. Pero mas manamit pa kaya aksyon na Fred kung magtindog. Tindog ang ano? Magtindog kag mag-init tubig. Para kahit paano makainom sang kape. Tindog na rekta. Kag mag-init tubig, kag mag-inom sang kape, kay kapalo ka kung kaisang lawas na kag magpainit, kinanglanta magpainit-init. Mainit tubig, kahit paano nga maka-press ka subong kagahon, nakarelax ka na the whole night. Kag dapat magpangapi aksyon na Fred, no? Nga aton sini nga kalangitan mayad, kabay pa dire-diretso aksyon na Fred, summer na. So magambal kita summer na, ti amat-amat naman aksyon na Fred. Kahit pa paano mabatsagan na, kahit ti ara na kita sa Kwaresma, makabatsyag magbuuro adlaw, makabatsyag na aksyon na Fred. Sang sining ginatawag ta, nga summertime, pero amat-amat na. Pero sige pa mangyapon ang klase sa mga kabataan bayan sa ila sining mga modular classes, and at the same time ang iban ba niya sa college section of Fred, amat-amat naman niya pagbisita sa tagsa nila ka mga eskwelahan, pagpaso man sa ila sini nga mga module section of Fred, no? Ang sitwasyon subong sa syudad sang Bacolod, masyado pagkatawhay kung dalanon ang aton sini nga mga paghambalan aksyon na Fred. Ang dalan sang San Juan subong kagahon, masyado katawhay going naglabay kita kagina sa area sang downtown, diin masyado man katawhay, although ang Bacolod City Public Plaza subong kagahon masyado katawhay kag masyado kasanag aksyon na Fred. Jutay na lang ning kondri namit na tulukon ang aton sining downtown plaza kay dira palandaan gani aksyon na Fred sa may tubang bala sang San Sebastian Cathedral. May mga brigada ay kanamit tulukon pula
ang bricks mga kitaan mo yung katawhay siling ko malibot ang Bacolod City Public Plaza sa mga bricks kagang mga kitaan tabala nga pwede puro pahuwayan bala aksyon na Fred Bao katahong gini ako kung matapos ni ang iban nga mga nagapamasyar sa Bacolod City Public Plaza hindi na niya makasiling yang kalaway kundi makahambal sila yung waho katahom sa aton sining Bacolod City Public Plaza. Yara na gani iya nga daw kung kamay nga groto bala aksyon na Fred groto sa nga Blessed Virgin nga napahamtang man sa may kilid man sa Bacolod City Public Plaza. Nga kung tulukon mo ya aksyon na Fred nga hindi lamang pamasyaran kundi pwede ka makareflect may portion nga reflection kay pwede kaya kasindi pwede kaya kapangamuyo sa may kamay nga groto aksyon na Fred mayo man nga lantawon ang salakyan na di pasahe karon nga adlaw area sang Banago going sa area sang Libertad sa temprano pa magapamalaklon na aksyon na Fred no. And at the same time ang iban nga mga tricycles pwede na makabiyahe kay pwede makalabay man diri sa dalan sang San Juan iban going ganis downtown area and at the same time of course going sa tagsa ka mga merkado. Number one the reaction na Fred ang pinaka-importante sa tanan pagpalindahan subong kagahonti aga palas mga gabi pa lang gani mata-mata man bukas ang area sang Libertad di alas 3 mata-mata panindahan mga utod kaginan labihan taman ang area sang North Public Market o na Burgos Public Market mata-amat naman to kagina aksyon na Fred bukas ang ila sining pinaka-main gate bala sa may area sang kay taapat ni kagate bukas ang sa may likod na yung dampi kagang atubang diri kung nagatubang ka sa may area sang badalan sang Burgos aksyon na Fred. Kudula korpyo ang Libertad alauna alas 2 gabrine. Yes, aksyon na Fred no. Balagsakan Oo, kay mga balagsakan ang iban mga paninda balyalin sa area sang Canlaon mayara sa Northern kag Southern Negros, mayara man sa Central Negros. How much more action na Fred kung pagabuksa na kita na no? Mga negosyo kang isang ginhambal sang aton presidente may mabaknahan na tanan ay kanamit siguro nga magabukas naman especially on the part sa mga negosyante bukas na ang mga baligyaan kagabay pa matapos ng mga curfew no although namit man kung curfew may curfew action na Fred kahit paano yan disiplina ga pakita gid kagang tao ya aware katama hindi sila ya mabayad tungod sa na may violation sa curfew instead ang disiplina in a sense nga nagaamat-amat nga nubo ang kaso sang kinawatay ugaling di kay kung mo pag-abot naman sa tigulutom kag bangod man sa kakulang man sa financial di problema sa gihapon aksyon na Fred. Anyway, bulan sa Marso nagpakikangot mong kita aksyon na Fred kay Senior Superintendent Jerry Candido sa pagpanghanda man sa sining Fire Prevention Month no. Diin suro diri kay Senior Superintendent Jerry Candido lauman gid nga may mga pagbukas man sang bag-o nga edipisyo actually bag-o nga laragway kin renovate ang pila ka ang ang edipisyo wala action na Fred dito sa Isabela ang department nila dito sa Isabela nga gina-renovate kahit paano yung mayad na ni lantawon no kay bag-o nga laragway so kompleto na all in all ang mga fire stations sang diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental plus may maabot pa action na Fred nga bag-o naman nga fire truck action na Fred may balita na oo ang fire truck ni halin sa Manila. And at the same time, I believe naman nasa Iloilo action na Fred, no? Ang ini nga fire truck. Pero ang tawag nila diri Special Force, Special Rescue Force, no? Special Rescue Force
sa Bureau of Fire Protection. Kung sa localized ba diriya action na Fred, kung sa PNP may ara kita sa pala Special Action Force. Ang BFP may ara sila Special Rescue Force. Ang gining Special Rescue Force magluwas kunti may ara na upod sa Rescue Force nila ang mga ambulansya nga iyasang Bureau of Fire Protection nga mag-responder sa mga vehicular accident. Ang Special Rescue Force naman sang Bureau of Fire Protection amuni ang sarang magkabulig aksyon na Fred sa mga special operations on the department sang Bureau of Fire Protection. Ari aksyon na Fred pamatian ta portion ng gidya sang pahayag diri ni Senior Superintendent Jerry Candido. Fire starts in our households. So it is our primary duty na ipengganto na. But in doing so, don't worry, the Bureau of Fire is always here. But they are always ready to assist, to respond. But the point here is, dapat itanong ng litapon na sa aron ng litapon at iposuod na kung ganin din nato ng sunog, it shall start from us. Amo na sa mga ating tinutuloy sa ating tema, kag sinatuloy ka namon na while we are having a kick-off activity in March 1, ang prevention ay sa whole year activity. So na Brenda, kabahin niya sang pahayag ni Senior Superintendent Jerry Candido in ang Bureau of Fire Protection Gasiding nga ang bulan sang Marso hindi lamang ining fire prevention meta patumdumon whole year round unsing anon bugos nga bilog nga tuig dumdumon yang Bureau dumdumon nga ang kuan bala fire prevention man dapat bilog ining tuig dumdumon kay agud malikawan man ang sunog. Number 1 niya diri gani nga hambal sa nga mas maayo gid nga sa sugod sa aton panimalay bantayan tagid ang aton panimalay ang tanan nga mga sockets and at the same time mga electrical plus diri ang kalabanan nga bantayan ka aksyon na Fred kay ang pinaka-busy nga lugar sa panimalay amo ang kusina. Ang mga LPG, ang iban pa, mga outlets dapat bantayan. Kung maglakat, bantayan, lantawon, i-check taran ang mga gamit sa panimalay para safety, of course, action na Fred. No? So far, ang patrol rinan sa area sang Lacson sa Mayatubang mismo sang Regional Hospital. Kamusta ga pila pagyapon? Para naman aksyon na Fred, hindi ko magsala may mga 50 na ding pila dito para sagwa sa sagwa aksyon na Fred. Para gid sila sagwa sa may area sang kilid mismo sang Regional Hospital, no? Hulat naman ni sa pagkuha sang ila sining mga priority numbers para sa pag-check up. So far aksyon na Fred, muni ang pila ka mga observation karon sang patrol, ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. At the same time, sa patrol with aksyon nanikiraw ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 4:22 na ang report sa aton patrol sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Madmad na kamo adlaw ron alas 4:23 na. Ano ang pulo pamahaw nyo da? Karon nga kaagahon kinanglan may listahan ka na nga pag-abot sa merkado Burgos man, Libertad man, Central Market man, Palapala man pag-abot ito hindi ka magdugay bla ang iba nula listahan kakalimutan mo pa kung anong baklon mo kinanglan kompleto na pag-abot ito bakal ka lang bakal puli luto dayon kanamit kaon tinula karong aga no amo ni siya subungog matula ka ni subong ng dagko ang isda bla ulot ng isda tulahon mo siya, lison ka man, gingaw ka man, o ano da, mas bulubado ang ulo, pero ara ng pinakanamit. Man sa isda ko, no, ang pinakanamit, ulo kag ikog. Amo na siyang pinakanamit nga parte sang
isda. So tulahon mo, timbatuan subong barato man lang, baklan mo paitan, pagkatapos pili ka na kung anong utan isampaw mo, pwede man lupo, pwede man tangkong, pwede man dahon kamote, amo na bla. Sus daw matyago daw kanamit gid ipamahaw karon nga aga. Pagkatapos may talang-talangan kasang kamot mo bala, inang sugba ka talong, tapos di panitan mo siya, tuktukan mo siya damo ahos bla, nga pinugid, iburibod mong ahos. Pagkatapos sibuyas Bombay, butangan jutang patis sa bida, butangan mo jutay sinamak na may kutito 3 kabilog, so sa pagkananam. Pag-agi sa tutunan mo, gatalagnak laway mo. Sa kanamitin, pamahaw karon nga aga, gutom na gutom ako. Kasunar ka muna nga kung gabi makakaon ka, pagkaga gutom ka. Putilawin nyo blang hindi manyapon, pagkaga mayo matiyag mo. Pero kung busog ka, porti guro ang trabaho bla, sang organ naton, porti ang tunaw ya, amo na pagbugtaw mo, sus, porti ka gutom, namit ikaon. Ay, oo. Daw nakakaon-kaon kita man, wala ko kakaon kung gabi mo, sang kanon. Di kagabi nakatimo-timo ako, wala ka mahimo kay birthday ni Tess Taganili mo, sang Kinit Construction, selfie sir, di wala mahimo, makatimo-timo kagid. Ay, oo. At least okay lang namit man kung timo-timo ka. Una nga roll call naton karon nga kagahon. Ara na siya, gaupod na silito si Condes sang Riyadh, Saudi Arabia. Si Iba Siralbo sang Saudi Arabia, nagaupod na sa aton karon nga kagahon. Kay Bergie Tison sang Cambaog, Ginigaran. Kay Diana Ross Blando, good morning. Kay Bia Jonathan, si Ibon Busyero sang Germany. Ibon, morning. Kamusta ang Germany? Lockdown gyapon? Sige na pang bakuna nyo. Kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Banisa Mayo, good afternoon dito sa ilay, sa Minnesota. Tamyaw ya body friend niya, si Noel Amar, dirasan Niagara Falls sa Canada. Tanan niya nga parinti sa sila mga pamilya Goles. Kay Kent Bulak Kawanisa, si Tony Diaz sang Patria Village, gabugtaw na. Ton, may tubig na dang Patria Village. Kay Huma Lumina, kay Jubal Trinidad, kay Piloterio Acosta Gare, sang Payaw Binalbagan. Morning ko na, sa Acosta di Loterio family sa Payaw. Kay Julian, o kon Julian Gamilia Pantua, Gasakaw, sa La Castellana. Sige. Kay Imbong Jocampo, kay Amor Malayang, good morning man. Subong man, dira kay Rone Gordon, good morning. Kay Romar Sobere, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na. Subong man kay Arcris Alonso, mayong agaman, morning sa inyo. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayong ka-blue. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Siling ni Tony Diaz, tulo-tulo, hinay ang tubod. Pugti man paugtas ang prime water kag Basiwaw. Ano natabo man? Sabi ko, anay kung maayo ni serbisyo nila. Sumong daw, naglala ang serbisyo sang prime water kag Basiwa. Sa una, kundi lala, subong amo magyapon ang problema. Ginagan na pasalig ang pumuluyo sang Bacolod. Gali ka hindi mas kay strot. Ay ano ining prime water nga man. Ba si Andro Juanites. Andro, good morning. Ara na siya. Gaplastar na siya. Karon nga kaagahon kay Ganghe SG. Bao. Morning o na sa pamilya Ganghe sa La Carlota. Gapamati siya live from Switzerland. Kamusta ang Switzerland? Morning. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kamusta da kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibo gagaladlad nga na pamahaw mos dalom. Kay Roy Marino, good morning. Kay pare Remias Arroyo, good morning man. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay pare Erneng Horilla. Kay pare Estoy Querido, kamusta ka? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lore Apurado, Jobert Carion, si Mayor, si Jutay Pascua, si Lorene Canson, si Bunyad Vincula, kay Bibitan, kay Jerome Solinap, kay si Boys. Good morning, gabulog tao na kamuda. Sige, bisan paano, upod-upod kita, tagsagid kakagahon. Mapang-paang na ang panahon, no? Medyo mabatyaga na ang summer. Pero may arap pa kuno La Niña, amon na kung kaysa may pagtupa pa sang ulan. Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip ng Kalayaan Island sa maka-eksperyensya sang magulugal umon pa nga kalangitan. May lapta-lapta pa nga pagtupa sang ulan. Mahina itob-tob kasarangan ng uyop sa ngangin, gikan sa nasidlangan, pakadto naminan, nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip ng Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Amo ina ang tikang sang panahon. Bisan paano, pasalamat kita nga wala kita ginigo sang bagyo kag iban pa, pero di magsalig, isa pa lang ka bagyong nagagi. Kada tuig may ara 20 sobra nga bagyo nga nagaagi sa pungsod Pilipinas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na morning dira sa kay Ame Agostines Baron. Good morning. Kay Danny Pornes Salomante, halin ini siya sa nagamonitor sa Dallas, Texas. Si Danny Pornes Salomante. Kamusta ang Texas na? Ang amon so na makita sa Texas siya sa pelikula lang nga gataklos bla armas kalain. Subunga, tulotawhay na ang Texas. Morning lada sa taga Texas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na kay Aida Alunan. Good morning man. Ari anayo sa aton mga utod hindi magkalipat ha. Ang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Anano ang mga balita diri sa siyudad sang Bacolod. Anano na ang pag-estudyo naton, pagkampanya naton, ngara na ang aton sini bakuna nagalabot na galing donasyon pa lang. Ang AstraZeneca na atrasar naman. Wala pa makabot. Amo ini ang ginahulat-hulat gawa sang aton sini mga kauturan dire sa siyudad sa Bacolod. Posible sa tanan man kaghalos ka probinsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kamusta ang buto sang COVID? Ano ang report dire? Wala pa kuno sang na-detect nga kaso sang bag-ong variant sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Naga-monitor ko kahapon kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director kag City Administrator Imang. Ya dako ang nabulig sang mandatory negative RT-PCR testing sa mga biyahero kag iban pa nga nagpalauli sa syudad, masiguro nga hindi makasulod ang UK, Brazilian kag South African variants sang COVID-19 sa Bacolod. May man bisan paano ang aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod, wala man nagapabaya. Mapisan man nga nagatrabaho. Bisan daw gina pitik na subong sang pila ka mga personalidad kag politiko. Kay bangod ti maloka, gahilapit na giman ang eleksyon, ang pit kanay, hindi na inaya mapunggan. Man kon sa tion sang eleksyon kung kapakadto na, ang tanan nga propaganda, magwa na. May ara black propaganda. Inabang pakalaino niya ka, mahimo sa sang balita, nga butig, pero malapit sa kamaturan. Amo nang tawag nga black propaganda. Kung basahon mo, do mapati ka. Kung pamatian mo, do mapatihan.
Pro-black propaganda na siya. Porte na nga tao, gahimos na. Amo na silang mga sikreto sa likod sa mga politiko nga kung luyag kanila gubon. Mahimo sila sa balita nga daw tuod. Pero matuod, black propaganda na. Inang maghimo na balita ng malapit, giblas kamaturan, nga kung daw hindi ka katlopangod, kag kung wala ka gatuon, kag wala ka sang hinalungong, daw mapati ka. Amula na nga mga abilidad sa mga writer kag iban pa sa tion sa eleksyon nga budlay sundon. Amula sa gitawag sa black propaganda. Butig pero malapit sa kamatuoran. Porte, no? Amuna iya believe ko sa mga tao nga nagahimo sina. So, kung gusto ka nga magwa ang ngalan mo, kag gusto ka nga daw may tsansa ka nga magdaog, medyo pakalainon mo gawa ang kasumpong mo. Bisan gahimo pa sa sangkayuhan, pagitaan mo gid. Kung diin to na yon nang daw medyo pinakapigaw niya, dito mo sa hanuton. Kung sumulod ang pila ka mga isyo, bisan daw hindi amo, dugang-dugangan mo na para nga maguba mo ang isa ka politiko. Mabatian mo lang na. Sa tion sang mainit na ang kampanyahan ay mabatyagan na. Porte, no? Believe ko sa mga tao ni mo. Grabe, kung na maghimo sa mga propaganda. Galing ti inisilaya bayad mo. Di wala ka mahimo, no? Kay bayad. Si Mila, kape while listening sa imo, Action Fred. Thank you, Gid. Kay Mila. Kay Neil Brian Balues, good morning, kuno good morning sa pamilya Balues, kag pamilya Gomez, dira sa Banwasang Isabela. Sige, monitor from Agisan. Kay Yunila Tarusan, good morning man. Watching live sa Purok 20, Barangay Alangilan, Ciudad Sang Bacolod. Kay Warren Ortiz, Warren, good morning. Kay Eddie Ricaport, okay. Sige, OTTJ Kristen Taxi. Ba, sa Kristen Taxi siya, si Eddie Ricaport naga-monitor karon nga kaagaon. Kamusta ang biyahe? Mayad man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Aber, relax kamo dira makadali, no? Medyo pulo patawhay kamo. Igop-igop kamo kape, kay dugay-dugay balikan ta kamo. Ba si Georgien Hunsayo? Georgien, good morning. Ara siya, gapamati. Ang apo, aga pa nagbugtaw. Bao, grabe ba? Si Hele Luis Hunsay. Aga pa ko nagbugtaw ba? Maayo man, no? Vertigo. Sige. Aga pa gabulugtaw. Okay na diya. Siling ni Danny Fornes sa kumante. Nya okay na diya. Si Adel Diquito. May aga, Action Fred. Sa Pransya. Wow. Sa Pransya, siya monitor. Kamustang Pransyada? Maya dayad man. Sige na da. Ang inyo sini bakunahay. Samon, donasyon palang ang nagabot. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Marelax ako makadali. Relax makamudra. Balikay kita. Unahon ko lang ining akon paid program. Okay lang? Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Standard time, las 4:55 na kay Maria Melinda Hobilag. Good morning man. Kay Rosalie Anturen Navales Rojo. Kay Munlisay Arasya. Kay Lorito Armas Bidaha sang Narawis Sinigaran Gamonitor man. Kay Dilia Liabe sang Charito Heights sa Barangay Granada. Good morning. Kay Jose Mungcal Torilla. Belated happy birthday lang ha. Kay Tess Taganile. Kag happy 15th anniversary sa Kinet Construction and General Merchandise. Morning na sa inyo ha. Kay Neil Brian Baluis Arasya. Kay John Kasaig. Good morning man. Morning ko no sa pamilya Kasaig sa Hinigaran. Naga-monitor man tagsagid kakaagahon. Ariglado Mabalik ako pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na kay Rosalie Sombero sang Binalbagan. Good morning lang ba ginroll call ni Georgian Hunsay ang tanan nga nagiwat sang kaadlawan. Belated happy birthday ko kay Aksyon Alvin Graba. Pizza 2 si Aksyon Eric Magbanwa, pizza 1. Advance happy birthday man kay John Del Salazar Buas Ngadlaw. Wow. Kay paring Edgar Kadagat pizza 6. Kay Jose Jaime Nonoy Espina pizza 8. Kung buhi pa si Aksyon Charlie pizza 7 to siya. Porte kadamo no gasunod ang mga kaadlawan sa bulan sang Marso. Porte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na kay Manjo Arnihoda. Good morning, Manjo. Morning. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, 3 kaadlaw nga information karaban angot sa ASF din Patigayon sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginlansar sa Negros Occidental ang 3 kaadlaw nga information caravan. May kaangtaran sa padayon nga pagkampanya para masiguro nga hindi makasulod sa probinsya ang ginakabalakan nga African Swine Fever o kon ASF. Hindi may angot sa padayon nga pagpasangkad o kon pagpabakod sa gobyerno provincial sa Negros Occidental paagi sa provincial veterinary nga talatapan sa kampanya kontra ASF. Ang information na caravan ginaopdan man sa Iloilo Bacolod Association of Veterinary Sales Representatives o kon IBABS bilang partner. Target sa siring caravan nga makapatigayon sang massive information na campaign sa tarang-tarang nga mga syudad kag munisipalidad sa Bugos nga probinsya. Target man siri nga mapasangkad pa ang ihibalo sang swine industry stakeholders angot sa ASF kag madugangan ang ihibalo o kon may dukar ang publiko labi na ang mga hog raisers kung anong epekto sang ASF. Sa report sa Provincial Veterinary Office, sa ila sa kampanya nagligad nga tuig, may ara sang total nga 32.65 metriko tonelada nga mga pork products. Ang bilis nila is 5.57 million pesos. Ang na-intercept nila, ang intercept sang ASF team sa mga ginpatayon nga checkpoints sa airport pati na sa mga puwarto. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Erwin Gonzales na good morning. Inatamyaw yung iloy ako, no? Birthday ni nanaya o mamaya, 80 anyos na. Kay Emilita Dicatoria Gonzales sang Handumanan. Nay, good morning. Happy birthday, kid. Kay Edilaos sang Kintaon Victorias. Kay Subi Tries sa Barangay Alihes. Kay Dodge Dalida, good morning lang. Kay Raquel Di Maala, good morning ko no. O sige ga monitor sila sa Pontevedra. Area na yo, kapi-kapi ka mo anay. Dr. Alfred's Green Coffee. Amo ning gamitan ninyo nga
Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Oras gindulog sa kaalwan. Morning lada kay Ben Bagatela, si Alex Muntisa niya late sa kuno. Naadlawan siya bugtaw. Oy, sa aton mga kauturan ari ho, mayong balita ini. Ang mga bukol bala
Oliveros. Good morning ko na. Naga-monitor siya dira sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Rocky Malinaw, good morning man. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado, may lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Okay, Deng? Okay. Stand by, anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Unang bula 35-20. Unang bula resulta 35 kag 20. Second draw kadua nga bula 23-32. Ikadua nga bula resulta 23 kag 32. Third draw katatlo nga bula 38-31. Ikatatlo nga bula 38 kag 31. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita. Jackpot 16,957,185. Resulta in any order 25 to 18. 38, 12, 28. Resulta sang Lotto 642, 25, 2, 18, 38, 12, kag 28. Sa ilo kita, 649, ang jackpot 15 milyones, 840,000. Resulta in any order, 32, 28, 23, 15, 13, 5. Resulta sang 649, 32, 28, 23, 15, 13, kag 5. Sa ilo kita, 658, tatlo ang resulta. Ang jackpot prize, 49,500,000. Kombinasyon, in any order, 57, 4, 14, 49, 31, 41. Resulta sang 658, 57, 4, 14, 49, 31, kag 41. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Sige. Morning lang. Bow. Morning ko no sa kay Felipe Talisay, siling ni Alex Montisa. Kay Marilo Kahilig, good morning man. May lang nga pagmonitor na sa Manapla, karon nga kaagahon. Kay Rochelle Torbila, morning man. Sa Murciani siya, naga-monitor karon nga kaagahon. Ariglado balikan ko pa kamo pagkatapos ini.
time, las 5:31 na, kay ang ilaliarte gayon dato. Good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, EOC kag Kubak magapatigayon sang online forum kadadlaw para sa intensified information and dissemination campaign angot sa COVID-19 vaccine. Upod kita kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Mayong aga Aksyon Fred, magapatigayon kada adlaw sang virtual forum ang Bacolod COVID-19 Vaccination Council kag Bacolod Emergency Operations Center o kung EOC. Ini man ang bilang kabahin sang mas ginpabakod nila nga information and education campaign may angot sa COVID-19 vaccine o kung vaccination program sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Suro kay Bacolod EOC kag City Administrator M. ang good mas mapadag sa publiko ang benepisyo nga mabulig sang bakuna, magapatigayon sila adlaw-adlaw sang public forum. Agod talakayon man ang vaccination program sang lokal nga gobyerno kag bisan pa sang gobyerno nasyonal. Mag-aimbitar man Aksyon Fred ang EOC kag COVAC sa mga dinapit nga bisita. Amo ni mga eksperto sa patag sang medisina kalakip na ang may mga kahilabtanan sa karon nga programa sang syudad sang Bacolod sa COVID-19. Pagpahayag niya ang tuyo sang forum nga malikawan ang paglapta sang sala ang impormasyon may angot sa bakuna. Tuyo man diri sang EOC nga mas mapataas pa ang acceptance rate sang publiko sa COVID vaccine. Ongoing ang aton information campaign, ang aton education campaign, all the way sa mga barangay, sa mga purok. Kag sige-sige ni siya, gina-intensify naton. Every day, kada 6 o'clock ng gabi, ang aton PIO may ara sang Facebook Live kung sa diin ang mga experts, mga doctors naton, mga experts sa infectious disease, mga experts naton sa immunology, ang mga experts ni sa mga vaccine, microbiology, nang nag-guest sila sa aton, mga practitioners na sila. Kag nag-guest, kag nagatapat sa mga pamangkot kang viewers nato sa Facebook Live parte sa bakuna. Sunod naman kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia, madamo sa gihapon nga mga pumuloyo ang ginapatalang may angot sa COVID-19 vaccine. Pero siya ang nagapati nga sa tion nga may makakita na sang maayong epekto sining bakuna Aksyon Fred, madamo naman ang magboluntaryo nga magpabakuna ilabi na sa tion sang nagahilapit nga pag-abot sang COVID-19 vaccine. Balik agikan sa City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Elizabeth Malaka Gamalada. Elizabeth, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Alas Vaccination! 5:38. This time check is Muning na kay Alex Puentes. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulungon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 na. Muning lada kay Dante Makilan, Tagasmen Roldan Rabilio. Diri kita, Negros Occidental Police Provincial Office nagahulat sang bakuna nga Sinovac o kon Sinovac nga magaabot sa probinsya. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, awaiting karona ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa bakuna nga Sinovac kung mag-aabot na gidman sa probinsya. Sunod diri kay NOCPO Deputy Spokesperson nga si Police Lieutenant Abigail Dunasco, may impormasyon sila na baton nga may napartiniser na para diri. Dugang pa sini, prioridad sang NOCPO ang kapulisan nga nagaserbi nga frontliners gid mismo or ara sa GWA action na Fred, kag ginaprepara naman ang mga lugar nga patigayunan sang bakuna. Una reaction Fred, ang mga kapulisan dito sa National Headquarters na nainjika na sining Sinovac sa di nag-abot sang nagligad nga Domingo. Inang balita, ini sa Aksyon Brian mo rin nag-report una sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Fred Salanga. Masobra 4 kadekada nga pagserbisyo. Bantog nga komentarista sa radyo. Aksyon Fred Salanga. Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Kinkilala bilang icon of radio in Negros Occidental sa Tigog Kagandurawan Awards 2021. Aksyon Fred Salanga. Muning lada kay Lily King kag kay Josette Maguad de los Reyes. Mga blatter entry pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat. 5:48. This time Muning lada kay Russell Gomez. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan sa Dakbanwa sa Bacolod, upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric, please go ahead. Action Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Wala sa problema ang coordination nga ginahimo sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, kag sa tunga sang Philippine Drug Enforcement Agency sa papatigayon sang drug operation diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Captain Paul Benson Pindon, tagapamuno sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP sa interview sa Action Radio. Sunod Fred kay Pindon, ano man oras nga mapatigayon sila sang drug operation, ila ginapaibado ang Philippine Drug Enforcement Unit, di say man ngang Philippine Drug Enforcement Unit nagapahibalo man sa CDEO o hindi gani sa pinakama police station nga nasakupan sa area of responsibility every time nga mapatigayon sila sa mga bypass operation. So kay Pindon, Action Fred, ang natabo sa Quezon City sa diin nagtiniruhay ang katapos sa Philippine Drug Enforcement Unit kag Quezon City Police District ang malayo matabo sa syudad sa Bacolod bangod sa maayo nga koordinasyon nga ila ginahimo. Wala naman naghatag sa komento si Pindon ang sa natabo nga insidente. Regarding to what happened and sudden na natabo ang incident sa Metro Manila wherein na-involve ang duwa ka unit nag-support sa campaign against illegal drugs, I cannot say or comment regarding sa incident kasi under investigation pa ang both parties. So, kung ano mahambal ko or isa ng balon pa pa nga, in my own opinion, hindi lang po makatag statement sa ila. Pero diri sa Bacolod City, I can say na we have a good relations between PDEA and Bacolod City Police Office na we have the proper coordination before we conduct the bypass operations diri sa Bacolod. So with that, may mga upod kag mga abyan kita sa PDEA nga isa man sa mga ginagaan namon sa impormasyon na ari kami di sa muning area, may possible operations kami to reduce or madula ang encounter. Gatag kami sa information sa ila
prior sa among operation. That's why daw malayo nga matabo ang insidente nga na diri sa Bacolod. Ginapangamuyo kung gabay pa hindi lang git sa amin. Okay lang kami, wala gid. Kaya yung mga abyan man kami sa sulod sa organisasyon sa Tidea na gatimbrian ay gatiksan ay kami premi, ano kami defe. So actually ito muna nga tamaw makatag sa free information nga dala kami sa mga lugar. Action Fred, si Police Captain Paul Benson Pindon, tagapamuno sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Ining nga balita, ginadulong siya sa Kalawan sa report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na kay Eleanor Rigby Agravante nagamonitor sa Hong Kong. Oy, happy birthday ko no. Kay Rosemary Siba Sibalios. Ari ho Evergreen Herbal Capsule ana. Philippine Standard Time las 5:53 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 4 ining apat ka mga persona matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga nagahampang sa tumbo sa barangay 19 diri sa syudad sa Bacolod. Ang nagkaladakpan amo sanday Roland Ligaspi pagkag tatlo pagka iban sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan. Ining apat ang nadakpan sa Intel Operative sa pagpamuno diri ni Police Corporal John Jeremy Tandugon. Akto nga nag-engage mismo sa Caray Cruz ukon tumbo. Na-recover sa ila ang tatlo ka pisoson gaserbi as Q-coin kag 200 pesos nagaserbi as bet money. Samtang sa police station number 7 na arestado man ini 20 anyos nga lalaki matapos kinserbihan sang mandamiento di aresto sa area sa barangay Mansilingan. Dinasuspek diri king kalalaki Kesha de Suyo. Isa ka resident rather sa barangay Mansilingan sa diin ining si Disuyo ang ginaresto sa mga operative sa idalom sa police station number 7 by virtue sang warrant of arrest for sexual abuse. Iso karon ining si Disuyo sa station number 7 samtang 300,000 pesos naman ang piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Bekta sa patrol with aksyon na nikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Kay Albert J. Siles, good morning. Kay Asmin Roldan Rabilio. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito.
Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. This time check is Muning lada kay Primo Dan Halico, kag kay Rosalina Arellano Espadero, kay Andy Saludares. Good morning man. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!